San Jose. San Jose. Nueva Ecija? Tagalog ka. Ba't napunta ka dito? Paano ka napunta dito? Patay na pa yung magulang. Ha? Patay na pa yung Iniwan ka nila dito? Hindi, umalis na po ako. Umalis ka doon sa inyo? Dun sa kanila. Ako yung kanto. Umalis na po ako. Walang ang balok umuwi? Hindi ko alam. Wala po akong pera eh. Wala kang pera? Paano pag binigyan ka ng pera? Pwede, ano, uwi ka na? Oo. Kumain ka na? Kumain na po ako ng mga. Saan ka kumain? Yung po yung pinahimingi po ako ng pagkain. Oo. Kailan mo bala ka balik sa inyo? Pag may pera ka na, pag may nagbigay. Ilang taong ka na nandito, gala-gala sa alam? Wala po ako ng wala po isang taon. Wala pa? Nasaan na yung mga, ano, mga damit mo? Wala na. Saan ka natutulog paggabi? Saan? Pag gusto sa kayo nabutan ng gabi? Meron kang mga anak? May anak ka? Wala. Wala kang anak? Hindi ka man nila hinahanap sa inyo kaya? Hindi ka nila hinahanap sa inyo? Ilang taong ka na wala? Ilang taong ka na? Hindi ko na alam. 16. Tinanong ko si Mang Pedro kung ilang taon na siya. Hindi niya alam kung ilang taon na siya. Bali ang sinabi niya 16. Tsaka taga Nueva Ecija daw siya. Gusto na daw umuwi kaso wala siyang pera. Ang cause ng mental disorder is multifactorial. So it means to say, pwede po magkakaroon ng sakit na gano'n o nagkakaroon ng psychotic breakdown dahil sa biochemical. Nagkakaroon ng sira ng isip nila. Second, sa genetic, may lahi. Third is psychosocial. Doon sa mga malimbawa, for example, nahiwalayan ng asawa, nahiwalayan ng boyfriend, may namatayan sa family, which is hindi na sila nakakatulog. Okay? Nahihirapan sila mag-cope, hindi nila alam kung anong gagawin nila pag meron silang stress na dumating sa life nila. Yan, tapos na kumain si Mang Manang Pedro. Kung napansin nyo kanina, nung binigyan ko siya ng pagkain, inubos niya kaagad. Talagang gutom na gutom siya. Anong pangalan nyo? Bobby Dikat. Bobby Dikat? Oo. Ilang taon na kayo? 12 years old. 12 years old? Ayaw nga pera niya. Bale, nilalakad nyo to araw-araw?
Nilalakad mo to araw-araw? O yan, para makatulog. Taga saan ka? Oo, Taga saan ka? siya, sa likod ng Port Bonifacio. Port Bonifacio? Diyan ka lumaki sa Port Bonifacio? Oo. Ano? Anong trabaho mo nun? Ano, kailan Hindi ka ba nanangalian? Ano yung kamay mo? Wala. Paano yung kamay mo? Ano gusto mo? Tubig? Tubig? Tubig ba? Yun, tulad kanina kay Mang Pedro, hindi na rin niya alam yung ano yung edad niya. Kailan siya pinanganak. Puro sinasabi niya, wala. Saan ka galing kanina, kuya? Wala. Tinapay mo sa'yo. Tinapon. Ayun. Saan ka natutulog pag gabi? Diyan lang. Hindi ka nilalamig? Wala. Sa tulog. Diyan ka natutulog? Oo. Belakid. Naalala mo pa kung saan ka nakatira? Wala, dyan. Sa Yale. Saan? Sa Yale. Kumain ka na. Oo, dalawang tinapay. Dahil kinapay. Binigay namin sa inyo kanina, yun pala yung kinain nyo ngayon. Halamin. Saan ka natutulog pag gabi? Ayan, dyan, sa Yale. Yan na lang. Halamin. Pagkatapos natin siya binigyan ng pagkain, tsaka kinausap, medyo napagod na siya. Tsaka hindi rin niya alam yung mga sinasabi niya. Diyan siya na mamahinga. Sa tanghali, sa gabi, diyan sa puno na yan. Diyan lagi siya na. Huwag natin sila hayaan magiging ganun na lang habang buhay. Kasi andito naman ako para tutulong sa kanila. Pwede silang lumapit sa akin para matulungan ko sila or yung family kung hindi nila kaya, ipapadala sa mga social worker or magtulong sa dun sa mga police stations, sa mga DSWD para dadalhin sa akin at para matulungan ko sila. Dapat maging supportive yung family para mas madaling gumaling yung mga pasyenteng tulad nila. Para doon sa mga ibang kababayan ko dito sa Ilocandia, itong Tanyi Therapeutic Home Care, it is a psychiatric and rehabilitation center. Matatagpuan po dito sa Cabugao, Ilocos Sur. So kung meron kayong relatives na gusto mo yung tulungan o matutulungan ko, huwag po kayong mabahala. Baka meron ako bigay ng magandang gamutan para sa kanila para bumalik yung kanilang pag-iisip. Sariling mundo, master of their own, ika nga. Malaya pero nag-iisa. Sila yung nakikita natin pero hindi napapansin. Ang hirap pala maging hari ng lansangan. Iba't ibang kwento ng buhay, iba't ibang paniniwala. Iba't ibang aral ang hatid sa bawat isa. At sa bawat pagsikat at paglubog ng araw, pag-asa ang dala. Ako si Mark, hanggang sa muli.
Teka nga, naisip ko lang, ano kayang itsura ni Gloria Macapagal Arroyo, Zalde Ampatuan, at Justice Corona kung naging ganun sila? I am Paul. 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 Dito sa amin kung saan ang galing mga makatang ulam at kanin, lamang ang bayad pero pumapayag upang masubukan at mapatunayan. Lagi mong tatandaan, ganito lamang ang dapat na ginagawa mo. Huwag mong palalampasin ang pagkakataon. Kailangan po